before that, na i-add ko dyan ay I will have to crush with my hands. Malinis naman ang kamay ko, pero I prefer to wear the gloves para okay na, para walang problema. Sa mga minsan kasi may mga sensitive dyan na makakita, mas maganda yung naka-gloves. Okay, so like this lang, para mag-remain siya na may laman-laman ng tomato. That is what I like with that. With my marinara sauce, I want it to be pulpy like that, with the flesh of the tomatoes. Okay? Mix it into small pieces like that. Okay, so here it is. We just place it. Okay, so let us just place like that directly to the pan like that, and then let us cook. That is very simple sauce, very simple procedure like that. So simple, so easy, no complications, just like that. Okay, let us just simmer for 5 minutes and then it will be done. No need to wait for longer time because we don't want it dried. We don't want our marinara sauce to become dry. So okay, let us just wait. Remove from the stem and then just twist it. Wow, like that. So easy, so simple, so aromatic, so bonissima. The amount of black pepper and the amount of basil leaves is optional. Okay. Here it is after 10 minutes. Okay, it's already done. Okay, bumubula-bula na yung yeast. I placed 4 cups of water. 2 tablespoons of dried yeast. At yan, hinihintay natin yung pagbubula-bula niya. At ayan, bumubula-bula na guys. Kaya pwede na nating ihalo. Ito. And a little of olive oil, maybe 1 tablespoon. Okay, let's add a little of this more. Share what's up. Okay. Okay, dito siya. So, it's already done. Patuloy natin. Ayan. At patuloy natin yan. Okay? Patuloy natin guys. Then with my pang-puti. Ayan. So, patuloy natin yan. Okay? Okay, Mr. Gachi. Mr. Gachi. Here. Okay. Patuloy natin siya. Then, I will wait for 20 minutes. Then, I will using that for my pizza margarita. Okay? Ito yan. Okay. Tapos, natin tayong margarita. Okay guys. Maggawa na tayo ng pizza margarita. Our dough is already done. At ito, maglagay ako ng harina sa surface. Ganyan. Para hindi siya dumikit.
Ganun lang guys. Tapos kukuha ako ng amount na gusto kong kunin para kung gaano kalaki ang gusto kong gawing pizza. Like that. O ayan. Tapos takpan lang natin to para mamaya. So ayan siya guys. Kita nyo. Kita nyo naman siguro. Ayan. Naggagawa tayo ng pizza today. Ang sarap ng pizza margherita mamaya. See? Ayan at ilagay natin na sa tray. Pero before that, lagyan natin ng olive oil ang tray. Yan, ganyan guys. Para hindi siya dumikit. And then, ang olive oil, isa pa, ay nagbibigay flavor texture ng ating nilulutuing pizza. Ayan. At dumikit yata. Oh, dumikit nga yata. Uy. Ayan. Oh. Stretch natin. Oh my God, dumikit nga. Okay. Dumikit siya guys. Parang tela. Kasi manipis lang ang gusto ko. I want it the thin pizza to be done. Ganun lang kasimple ako magawa ng pizza margherita. Para magkaroon siya ng butas-butas para hindi siya yung and then syempre, yung marinara sauce na ginawa ko ay andito. Kuha lang ako ng pang spread. Ayan. Ito yung ginawa kong marinara sauce kanina. Ay lagyan natin. Lagyan muna natin ng olive oil. Sarap nito. Pizza margherita. Gusto ko ng tomato sauce sa pizza margherita. Siyempre, pizza margherita yan eh. Ganun lang kasimple guys at napakasarap. Ang bango-bango. Super bango. Dahil doon sa basil, my favorite herb. You know, ang kitchen ko malungkot kung nga lang basil. Masaya ako pag may naamo akong basil. Pag may naaamoy akong basil. Ayan. So, abundant amount of tomato. And then, lagay ko na yung favorite cheese. Ayan, di ko na grenade, not grated but cubes para abundant ang kanyang cheese. We want it cheesy. Ayun, nakita mo? Ang sarap niyan. Ayan, spread natin mabuti. Ayan siya. And then, the parmesan cheese. Ayan. Lagyan natin abundant para masarap. Ano lang. Okay? Anyway, optional. Kung gusto nyong lagyan, lagyan. Kung ayaw, okay lang. Ayan na siya. Then, dagdagan ko pa uli ng basil. Hindi pa kontento dun sa basil na yun. Tingnan nyo. Favorite ko talaga ang basil. Ang dami kong basil dito guys na tinanim. Okay. I want that there. And there.
Want it here. Para maganda siya, di ba? May palamuti. Ayan. Yum, yum, yum. Dami, no? Dami kong basil. Ayan. Sobra namang dami yata. Okay. And then, so, let us now place yung pizza natin. Lagay na natin. Ayan. Ooh. Wow. Let us just wait for 12 minutes. Okay. Ayun, na-melt na yung cheese. See that? Ang sarap ng margarita. Wow. Konti na lang kulang. Konting-konti na. Here it is. Naluto na ang... We're gonna talk about it. And before we do that, don't forget that if you need any Ayan. Naluto na ang pizza margarita. Ayan. Sarap. Okay. Naluto na ang pizza margarita. Kain na tayo. At ito yung napakatin. Yung ginawa ko kanina guys. Nakita nyo naman. Thin crust. Ayan oh. Thin crust. And then, yun. Crunchy ang ilalim. Very nice. Okay. So, alam nyo na ngayon. Magawa ng pizza margarita. Please click the like button naman dyan. At saka sa mga baguhan, mag-subscribe na at paki-click na rin ng bell button para sa ganun ma-update kayo every time na merong bagong upload. Para matuto kayong magluto ng marami pang luto ko, papagaya ko sa inyo. Okay? So, thank you guys. See you again next time on my next video. God bless. Stay safe. Laging stay safe lang. Thank you so much.